This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Maya pabeming ikeka, masantos yo sa labid si kayo amin, mayang gabi sa Tibok, Pilipinas. Ako po si ESPINA at ito po ang inyong Republika. Nabatid po ng buong bansa ang hamon at pagtawag ni Presidente Noynoy Aquino na lahat po ng mamamayan ay sumama na sa kanyang plano at kilusan upang magkaroon ng ganap na kapayapaan doon po sa katimugang Mindanao. Wika nga ni President Pinoy ay let's give peace a chance. Kaya kung kayo ay hindi sasama, ay para bagang kayo ay kontra sa katahimikan at sa ganap na kapayapaan. Kaya sa gabing ito ay tatalakayin po natin, magkakaroon nga ba ng talagang matatawag nating final peace in Southern Mindanao? At ano ang mga konsiderasyon na dapat nating pag-isipan at talakayin sa gabing ito. Dahil po sa akin lang, sa aking mga nadidinig, baka nga siguro may katotohanan itong mga aking mga nagkukwento sa akin na isa sa dahilan kung bakit talagang kung gagamitin natin ang usaping lansangan ay atat na atat ang palasyo na itulak itong ganitong usapang pangkapayapaan dito sa bangsa MILF, dahil siguro merong totoo ba kaya? 750 million US dollars na ibinigay sa isang mataas na opisyal sa palasyo na ang nagsisilbing ahente ay isang sultan sa Malaysia, ang sultan daw ng Johor. At nakakomisyon daw doon itong taong ito ng another 250 million dollars. Kaya, ewan ko lang, if we cross our T's and dot our I's, is there a possibility that this wild tale at all could be very true? But anyway, that is not what we're going to discuss tonight. We're going to talk about peace. And we're going to talk about falling in love with peace. And if falling in love, there can be romance in this peace. And if there is hope at all in Southern Mindanao. We're very fortunate to have two outspoken in their very own rights. And I would like to take the privilege to have both of them in one program. And if we have both of them, maybe each one can have 1 hour each. If only I could give both of them 1 hour each. Let's start with the lady, Representative Mitos Magsaysay and Senator Kit Tatad. Magandang gabi po sa inyong dalawa. Magandang gabi, Eric. Magandang gabi, Eric. Magandang gabi, syempre, sa lahat na nanonood ng Republika dito sa GNN. Okay, I'll talk to Congressman Mitos. Your fearless forecast, the President said, finally, we're going to have peace. It will be a comprehensive peace for Southern Mindanao. This will be the legacy of the Pinoy administration to the Republic of the Philippines. Well, the way I see it, it might go the way of the Corona impeachment, Okay. especially in Congress. Kasi Okay. kung alam naman natin na pag nagbigay na ng sinyales ang Malacanang, normally, I'm not sure kung talagang aaralin nila ng husto yung framework na ipapasa nila Okay. Baka mamaya after 1 hour naipasa na yan sa Kongreso. I really am very pessimistic about whether it will really be studied very well by the legislators. So you mean to say they will sign a blank check, if I might use the word blank check, Well, regarding this, no?
Well, it's happened in the past. Okay. There's no reason that it might not happen again. So they'll give the widest latitude for the president in this case. Well, going by how things are being done in the past. Congress right now, I mean, there's so many instances to prove it that way. The impeachment of Mercedes Gutierrez, CJ Corona, the RH bill. So, I have my doubts. Okay. Senador, tingin nyo, ito na ba yung pwede nating kagatin at sabihin, finally, makukuha na natin yung katahimikan sa Katimugang Mindanao? Well, yung pirmahan ng dokumento ay tapos na, no? Okay. Merong basic framework agreement, merong foreign access, pirmado na po yan, no? Yes. Ang kailangan na lamang yung implementation, magkakaroon ng basic law, Okay. sinasabi ni Congresswoman Mitos. Okay. At kung may control pa ang Pangulo sa Kongreso, ayan ay matutuloy. Okay. Pero the basic issue really is, magkakaroon ba talaga ng totoong katahimikan? Yes. Tama. Okay. Oo. Kasi nakita na natin yan, nagkaroon din tayo ng final peace agreement with the MNLF, di ba? Okay? Pero even then, 1996, binubuo pa lang yung kasunduan with the MNLF, lumulutang na yung MILF. Yes. Okay? At ang tanong ko, ako nasa Senado nung panahon na yon, ang Yes. tanong ko kay Presidente Ramos, kasi lahat yata gusto nang ibigay sa MNLF, ako binibigay natin ang lahat sa MNLF, ano ang ibibigay natin sa MILF pagdating ng panahon? Okay. Okay, hindi po nasagot yung katanungan na yan. Aha. Natuloy yung agreement, pero hindi na ipatupad. Nanganak ito ng maraming problema. Ang pinakamalaking anak itong MILF. Ngayon, may kasunduan tayo. Hindi, si Presidente Aquino may kasunduan with the MILF. Pero yung BIFF lumutang at nagkaroon ng labanan hanggang ngayon. Hindi natin makita ang katapusan yan. Pagkatapos MNLF ay nagdedeklara na sila ay pupunta sa UN para i-invoke yung kanilang karapatang magdeklara ng independence at pupunta sa Korte Suprema para i-question itong agreement na ito on the matter of constitutionality. So, ito ang mga issue. Pero nakikita po natin na maraming banyagang partido dito na interesado. Okay. Nabanggit nyo yung rumor na ngayon ko lang narinig yan. Ano? Yes. Sana po hindi totoo. No? Sana. Sana hindi totoo. Pero isa pong katanungan dyan, kasi ang naging facilitator dito, pinakamalaking facilitator ang Malaysia. Yes. At yung Malaysia is the other party to our Sabah claim. Ano? Ano ba ang kabayaran na manggagaling sa sa Pilipino para magkaroon ng ganitong kasunduan? Ilalaglag na ba ng tuluyan yung Sabah claim? Yes. At in a few weeks, bibisita si Pangulong Aquino sa Malaysia. No? Yes. So, anong pag-uusapan doon? Anong mangyayari doon na hindi natin malalaman? These are some of the issues. Kasi naging panauhin ko po yung spokesman ng Sultanate, si Abraham Ijirani. Dito sa kasunduang ito, ang sulusi ay mapapalitan at magiging Bangsamoro Seas. So mawawala yung sulusi at magiging Bangsamoro Sea na. So kinakabahan sila na ito ay isa sa mga parte o pamamaraan para mawala ng titulo ang Sultanate of Sulu dito sa mga karagatang ito. Yun ang isa sa mga pangamba nila. Congressman Mitos, is it a good sign that Congress will be highly supportive of this peace initiative of the President? Well, I would rather that at least the congressmen and the senators really review kung ano talaga yung kasunduang pinirmahan between the Philippine government and the Malaysians. Kasi ang problema rito, if they just take it at face value na nirarally ng Malacanang na, pirmahan nyo to, supportahan nyo to, without really perusing and really looking at the effects dun sa mga taong bayan na maapektuhan. Kasi
yung Kongreso naman, di naman lahat tayo apektado dyan eh. Oo. Kung sino lang ang nakatira doon sa Bangsamoro area, yun lang naman ang apektado. Pero ang problema dito, kung hindi na pinag-aralan ng mabuti, kawawa naman yung mga tao nakatira doon na maapektuhan directly. Kasi kung mismo yung mga ibang legislators na doon nakatira, sila na mismo yung nagre-raise ng alarm bells na parang pag-aralan natin ito ng mabuti, paano na yung mga constituents namin. Di syempre dapat kung ikaw isang legislator na hindi nakatira doon, medyo mag-ingat ka ng konti bago magbigay ka ng desisyon. Sabi ng mga sa Office of the Presidential Advisor on the Peace Process, hindi daw sa punto nila kailangan ng isang charter change. Kasi ganun ang kanilang approach. Subalit, ipinapaubayan nila sa Kongreso kung kailangan ng charter change. May nakikita ba kayong koneksyon dito sa panawagan ni Speaker Belmonte sa pagkakaroon ng pagsusog ng ating saligang batas? Bagamat ang sinasabi niya ay economic amendments lang ito o walang koneksyon yung dalawa na yon? Kayo, mas nakakalam kayo dahil nasa lower, alam niyo yung gubat ng... Well, actually yung binabasa ko sa Twitter earlier, kasi dinidiscuss na ngayon sa lower house yung yung chatcha eh. Parang hindi na lang naka-confine sa economic provisions yung mukhang aayusin nila eh. So, para sa akin, lumalawak na. Baka lumawak yun eh. Once you open the floodgates of amendments what will stop them from introducing others? Siyempre, sasabihin lang, we guarantee, we will not touch this and that. Pero nakita ko rin naman, inaaral ko yung sa Bangsamoro Framework, na kung sakaling meron mga provisions na kailangan amendahan ang Constitution, they'll do that also. Kasi you have to conform within the Constitution. Pero very gray kasi yung unang agreement na yung nabasa ko nung last October na pinirmahan eh. It doesn't really specify like yung talaga yung is it an entity? Is it I know it won't be an independent state pero it doesn't also tell you naman kung anong klaseng animal ba itong ibibigay nila. It also doesn't say na we will be respecting the Philippine 1987 Constitution. It doesn't also state na we will be working within the framework of the 87 Constitution. So, maraming gray areas yung agreement na pwedeng mahirap yung subject to interpretation later on. Baka yun ang strength dito ng gustong palabasin ng gobyerno. There are so many gray areas that they want it to be an asymmetrical debate and an asymmetrical notion of how the agreement should be understood. Well, sa palagay ho ninyo, taking the point of the government, bakit hindi na lang natin amyendahan kaya ang Constitution just to accommodate, this whole idea, this romance of finally we will have peace? What do you think, Senator? Fundamental issues, no? Dapat po, para sa ating mga kababayan, abogado, hindi abogado, malinaw po yan, na kung ano mang kasunduan ang malagdaan between the Aquino government and another entity, dapat po ay in accordance with the Constitution. No? Okay. Pero ito pong agreement na ito, wala po ritong sinasabi na it is in full accord with the Constitution, that it recognizes the Constitution. Okay. Wala yan. Okay. And that is a requirement, a fundamental requirement Okay. na dapat nakasaad yan dyan. Bukod yan, doon po sa Part 3, Paragraph B, sinasabi po na the two parties will work for the necessary amendment of the Constitution to make the Constitution conform to the agreement. Hindi yung agreement ang magko-conform sa Constitution, kundi yung saligang batas ay magko-conform sa Constitution. So this is the tail wagging the dog. Yeah. Pero pag pinag-usapan yung anumang pagbabago, magkakaroon ng plebisito, di ba? Okay. Pero ang sinasabing plebisito rito will only apply to the areas in Mindanao. Hindi po kasali ang the rest of the country. Okay. Pero kung maapektuhan po yung integrity ng teritoryo ng buong bansa, dapat po lahat ng Pilipino